kabusog, so for today's video po ay maghahakot tayo. Isang nabunot at isa namang sponsor. So, tara, samahan niyo po kami. Hello po mga kabusog. So, ito nga po pala si Joy. Siya yung ating sponsored hakotera ngayon. So, Be, ano ang kukunin mo ngayon? Lang po. Lakasan mo. Lakasan mo. Ano? Ulang po, ganyan, mga gatas po, lahat po na kulay sa bahay. Ayan na yung pinaka-joy mo, Be. Ano po yung joy yung pangalan mo, tas ganyan ka magsalita? Yun na yan. Sige, Joy, umpisa na natin. 30 seconds. So, Joy, your 30 seconds Hakot challenge starts now. Go! 29, Bilis, Be! Bilisan mo bag yan! Dali! 24, Dali, Be! Dali! 22, Sige, bilis! 20, Bilis! 19, 18, 17, Aray, dako. 16, Bilisan mo, Be! 15, 14, Be, bilis! 12, 11, 10, Bilis! 9, 8, 7, 6, Bilis! Bilis! 2, 1. Tingnan ko ni Joy. Mukhang Joy naman siya. Happy. Kanina to, wala pang natambay yung binahigil nung nag-diaper. Diaper. Oh. Hindi daw Joy, pero happy naman. Gatas. Ano to? Panon to? Tiempo. Minudo cut. Ari. Ano to? Liver. Atay. Chicken drumstick. Tsaka isa pang Pata. Baboy lang ako pero hindi ko alam po. Sige, kaya mo yan. So, ito naman po yung second contender natin sa Hakot Challenge. Siya po yung nabunot ng aking anak. Ano pangalan mo, Be? Miko, Sita. Paggabi. Miko pa rin. Akala ko maghihingi ka. So, anong kukunin mo ngayon? Frozen food. Frozen food. Yarte mo, ha? Tsaka? At saka, Yun lang? Sabon. Sabon. Nandun English yun. Tapos, frozen food po. Tapos bigla, Sabon. Sige, may game na tayo. Miko! Pag kumuha, walang cake and bot, ha? Your 30 seconds. Ay, wait lang. Miko! Your 30 seconds Hakot challenge starts now. 30. Bilis! Bilis, Miko! Bilis! Makuha! 26. 24. Bilis! Bilis! Sige! Sige! 19. 18. 17. 16. Bilis! 13. Bilis! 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 7. Oh my goodness, Miko! Saya na hita tayo! Nay, pwede ka nang umuwi. Wala kang makakain dito. Uwi ka na, Nay. Sa kanya lang ito lahat. So, ito na po ni Miko. Yung kala mo ninervous pero just mamaw pala. Kala, Juan. Sir. Pampaganda. Alam di ah. Sabon. May ka maligo na, Ben. Natural. Ang bastos nito. Shampoo. Taba.
Keso. Diyos ko naman. Magbulos ko. Kanina nila nyo naman yung cheese. Kasim. Pork chop. Atapron. Beef sukiyaki. Beef samgyupsal. Pork samgyupsal. Pata slice. Pork samgyupsal. Ala, dahil Mother's Day, puro samgyupsal lang kinuha. Crazy cat nuggets. Bonus chicken nuggets. Nuggets. Ay, may panlalaki siya. Alang ali. Ay, tayo, per. Para dun sa video. Nagpakuha. Chachad eh. Kaya kaya nyo yan. Buwat-buwat. Happy naman siguro siya, no, sa nakuha niya. Ano yan, mga 10K. Char. Pero happy ka naman, Tabe, sa nakuha mo. Pakita mo yung happiness mo. Happy na yan. Opo. Anong pala yung, ano yung hindi mo nakuha? Gamit yung panglaba, gamit yung kusasiya. Okay lang yung pinakarami. Bumili ka na lang ng sarili. May pang-ulam ka naman. May pang-ulam ka naman. Huwag ka na munang magpalit ng damit. Tubig na lang. Ano masasabi mo kay Madam? Maraming salamat po. Sana po marami pa po kayo matulungan. Marami po sana ng gagan na blessing ko sa iyo. Maraming salamat po. Thank you po. Iiyak ka muna. Makarami ka rin naman. Mawa ka sa amin, kami lang ang magbabayad. Ooh! Ito na po yung nakuha ni... Akala natin po Mika, no? Pero Miko po pala. Miko! Ano masasabi mo dito, Be? Saan nakuha mo? Masaya. Ano masasabi mo kay Madam? Maraming salamat, Ma'am Christy, at sana marami ka pang matulungan. God bless you po. So, uuwi na tayo, guys. Nakakahiya naman kay Miko. Nasabay pa siya umuwi sa atin. Pagbubuhat na siya. Tara. Ay, saan ba tayo? Thank you po. Thank you po. Sige po. Nakakahiya naman sa kanila. Wala silang sasakyan. Ang init-init. Ay, baba ka na, lumakad ka na lang. Di ka nakasya. We're back mga kabusog. At yan, kauuwi lang po natin. Natapos
Tapos na po maghakot ang ating dalawang contestants. And tignan niyo po yung bag ko. Wala nang laman. Wala nang naman. Ubos. Ubos. By the way po, Happy Mother's Day po. Mother's Day. Sa ating lahat ng mga nanay dito sa mundo. And keep on supporting us po. Keep on watching. And sana marami pa po